good morning! It's me, your gay, ikang kalangatang, na nagmula sa langit, bumagsak sa lupa, sabaw ang mukha, kaya may bakbak ang mukha. Grabe. Ngayong araw na ito, magkakaroon tayo ng first ever makeup tutorial vlog. So, alam niyo naman ang mga content ko, di ba? More on prank, mga ganon. So, ngayon, makeup tutorial naman tayo. So, nandyan na lahat ng ating mga kagamitan. Eyeshadows, palettes, mga brushes. So, mag-start na tayo. So, ang una natin gagawin, yan. Foundation Fit Me. Okay? So, Fit Me Foundation for 220. Pa-mine code, Fit Me to 20. Fit Me to 20. Ay, sorry. Akala ko online selling. Wait, vlog pala to. Sorry. Shout out pala kay... Ay, hello! Si Buknoy Glamour at saka Aura Briguela. Hello! Kamusta kayo? Naboxing na ba kayo? So, tuloy nyo lang, girls. Ang una natin gagawin, lilinisin mo natin yung mukha natin. Tapos, yung natatago kayo. Tapos, syempre, nandiyan yung tatay mo. Magagalit yun. So, pwedeng wet wipes. Ay, hindi na tayo nag-ahit kasi nga ito yung challenge. Paano natin i-transform yung mukha natin na panlalaki to girl kahit na walang ahit, okay? So, yeah, perfect. Ooh, fresh. Diba? So, next, foundation. Oh, diba? Bumungga tayong avatar. Hello ka. Ang purpose ng foundation ay para matakpan ang mga iba't ibang blemish. So, bago natin dapat gamitin ang sponge, dapat mahugasan natin siya ng mabuti. Dapat ma-soften, malambot. Kagaya nitong lambot. Naalala. Never mind. Spread the foundation and not the virus. Kaya ikaw, huwag kang lalabas-labas. Concealer. Yan. So, ang gamit ng concealer para matakpatin lalo yung mga eye bags na kapupuyat mo sa haring-haring mo na hindi naman kayo nagkatuluyan. Hello. Ganun. Oh, diba? Shout out pala kay... Ay, hello! Thunderford. Hello. Welcome to the LGBT community. Hello ka. Oh! Uy! Sabi ko sa inyo eh. Next. Medyo mahirap magkilay, pero mas mahirap pa rin kapag nakita mo yung ex mo na kasama yung pinagseselawsan mo dati. So, sa eyeshadow, dapat mag-start tayo sa light to dark. Parang kayo, dapat magsimula muna sa kaibigan, ganyan. Hindi yung pagkakilala nyo palang tsuktsakan na agad. Hindi yung ganyan. Hindi yung dahil bakla ka, sunggap agad. Hindi ganyan. A girl, dapat kilalanin nyo muna ang isa't isa. Dapat respect to one another. Di ba? Yung mutual respect. So, let's start with the lightest color, which is white. Light. Di ba? Tapos yung last, yung pinaka-dark. Tapos, ilalagyan natin sa ibaba. O, di ba? Nagmukha tayong panda. Hello. Nose line. Para naman tumangos konti yung ilong natin. Kasi nga, kaya tayo iniiwan. Flat-chested ka na nga, flat nose ka pa. Kita mo. So, lagyan natin ng highlighter. Oh, reindeer, paklaka, para ka pong Pocahontas. Ay, wow! Di wow. Ganun. Tapos, susunod, false eyelashes. So, ang gamit kong pandikit ay yung... di ba, eyelashes. Kulang. Eyeliner. Di ba? Minsan, yung mga nabibili nating pandikit ng false eyelashes, may halong tubig. Kaya kadalasan yung false eyelashes natin napupol tayo sa maling tao. In the end, masasaktan at iiyak tayo.
Dry lang natin ito. So, magdidikit na tayo. Guagua, Pampanga. Pa. Kapal ng false eye kasi kapal ng ex mo na nagpapabili ng mga sapatos, nagpapabili ng napkin. Bakit? Babae ba siya? Yun pala binibilhan niya yung babae niya. Kapal ko. Pa. Blush on. Lipstick. Kung maputi ka, pwede mong gamitin yung mga dark. Pero kapag morena, ganyan, mga light lang. Tapos, kung wala kayong wig, pwede naman kayong gumamit ng mga balata. Oh, diba? Babaihan na. Ayan. Pero guys, alam niyo, nagsayang lang tayo ng makeup. Hindi naman natin kailangan itong mga to eh. Kasi you are already beautiful inside and out. Huwag niyong hayaan ng social media magdikta kung ano ang meaning ng kagandahan. Kaloka. Yung mga nakikita natin dyan sa TV, mga ganyan, sa mga dito sa Facebook, sa Instagram, mga Twitter. Yan ang tunay na kagandahan. Gaano kabusilak ang iyong puso, yun ang tunay na kaganda. Kaya kung may nagsabi sa'yo ng pangit ka, huwag kang maniwala. Kasi yung taong yun mismo ang nagsabing pangit ka, ang pangit ang ugali. Pangit siya. Intindihan mo. So accept who you are, be proud of who you are. Let's raise our flag together. Kasi tayo mga part ng LGBT, hindi lang tayo basta LGBT lang. Hindi lang basta bakla, tomboy, trans woman, trans man. Tayo ang nagbibigay kulay sa ating mundong kinakalawa. And I thank you. See you on my next vlog. Bye!